Good morning, world! Lakad tayo, guys. Time check, 6:15 a.m. May bago na namang bahay dyan, oh. Ano pinapatayo? Yan si Mount Arayat, guys. Tingnan natin sandali. Ayan si Mount Arayat. Mount Arayat. Start na tayo ng second round, guys. Sino kaya nakatira dyan? Si Mang Louie. Si Mang Boy. Mang Boy. Sana all mabilis ng ganyan. Magte-third round na, guys. Give up na sana ako. Ang Louie Boy, ayaw kong patigilin, oh. Ga. No. Isang round na lang, isang round na lang. Isang round na lang. Good morning. Good morning. Isang round na lang ako, ha. Yan, mga model homes yun dyan, guys, oh. Guys, nakakapagod. Ang tagal ko nang hindi naglalakad kasi. Pero siya, naglalakad siya. Ako hindi. Kikita nyo, guys, mga tanim. Nilagyan na namin ng bato. Pakita ko sa inyo. Date, guys. Nilagyan na natin ng mga bato. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag magalit. Ayan, guys, may mga bato na sila. Ren, may bato. Bato-bato. Wala na yung kahoy na stand para hindi na tayo mag-worry sa anay. Ayan. Bato-bato. Ganda na may bato, guys, no? Parang malinis tingnan. Ito para sa loob. Ito ang dalawa. Ito. Guys, ito na yung ating indoor plants. Ito yung paso na nakita namin dun sa Janelle's Garden. Pero yung plants galing kay Jenny of Rolandscape Garden. Ganda, guys, no? Ito parang plastic, oh. Pero totoo yan. Naghahanap ako ng pink nito. Merong pink nito na very shiny nasa Lipa Grill Restaurant. Meron dun sa Janelle's. Pink din siya, pero hindi siya shiny. Yung nasa Lipa Grill ay naku, napaka-shiny na para siyang, at saka medyo matigas siya, para siyang plastic. Nagtanong pa ako, talagang tinouch ko pa to make sure na hindi plastic. Ganda, guys, na. Sky. Binili ka nila Angel at JR ng lamb chop. Binili ka namin ng mga toys. Pero ang gusto mo, basura. Sky. Yung empty na bote ng contact and solution niya ang gusto niya. Tingnan nyo, guys, ang gilid ng mga ano niya, ang banyo niya, nginat-ngat niya na. Nginat-ngat. Buti na lang yung cabinet, hindi niya ginangat-ngat. Sky. Ito, guys, prito tayo ng talong. Yung humming sound, yung washing machine, naglalaba din ako, guys. Sick. Ito, talong at saka tapa. Yun ang ating
brunch. Guys, after 2 linggo, nakain sa labas, walang luto, walang gulay, eto. Na-miss namin ang gulay ni Louie Boy. Kaya, naggulay kami. Kasi puro kain kami sa labas nung nandito mga bata, di ba? Tapos may mga pariente, mga relatives. Kaya ito, naggulay kami guys. Walang mantika, pinakuluan ko lang sibuyas at saka luya. At saka ito merong talong, okra, tsaka kalabasa. Pwede rin lagyan ng malunggay pero hindi na ako pumunta dun. Okay na yan. Next time, ibang ano naman, ibang luto naman na may malunggay. Tawag namin dito, laswa lang. Laswa, parang sa Cebuano, lauoy or bulang lang. Parang ganun lang. Kung ano lang meron na gulay available. Tapos, pakuluan lang. Sarap! Tapos ito naman, bago pa masira ang aking upo, lagyan ko ng konting giniling. Konti lang ang sabaw. Masarap yan sa mga pinirito, kasama sa pinirito. So, meron din akong isda na ginawang parang adobo na isda. Ito, ipiprito ko. O, masarap ang ulam natin, guys. Hi, guys. Ito, nagluto ako ng halaya, pero kamote. Nilagyan ko lang, wala naman akong ube. So, nilagyan ko lang ng ube flavoring. Oh, sarap. Ayan na siya, guys. Oh. Sarap siya, guys. Kain tayo. Guys, meron akong niluto, oh. Giniling na nilagyan ko ng alugbate at saka kalabasa. I know, Sky. I know. Sarap, Sky, no? Tapos ito naman yung tinatawag naming laswa. Ang laswa, guys, parang dinengdeng. Pero wala akong gaanong gulay kasi kahapon sa talipapa walang okra, walang ganyan. Pero si Louie Boy kumuha na malunggay. Tapos hinati ko yung slice ng kalabasa para kasi gusto niya to. Ako naman gusto ko yan. Ito gusto ko rin pero siya talagang humingi siya ng laswa. Gusto niya yung laswa. Natuto siyang kumain dahil lagi kaming binibigyan nila daddy dati ng nung nandun pa kami, ang tatay ko. Tsaka nanay ko halos araw-araw kumakain nito. Healthy food. Walang mantika, hindi ginisa, tubig lang, pakuluan, luya. Si daddy nga, hindi niya na yata nilalagyan ng sibuyas, pero ako nilalagyan ko. Pero importante yung luya. Okra, sana, pero walang okra. Saluyot, wala rin saluyot. So, ito lang kalabasa, talong, at saka malunggay. Tapos, ihigupin nyo sa sabaw, guys. Healthy food yan. Lahat fresh. Ito naman, galunggong, baby galunggong. Ilagyan ko ng inadobo sa gata. Ayan. So, diba, guys? Patayin na natin yan. Pinapalambot ko pa sana para na pati panik makain. Ako si Sky nagagalit na. Ano nagagalit? Baho? Mabaho? Ha? Ayaw mo? Okay na yan, guys. Nagmamantika na yan. Okay, guys. Masarap ang ating ulam ngayon. Kahit na bakasyon, nagtatrabaho pa rin, no? Si Chris. Ikaw, nagtatrabaho ka rin, Jay? Huh? No, I was telling them that even though you're on vacation, you're still working. Who is that? Oh, on vacation. The vlog. Oh, what's up, How vlog? about JR? How about JR? Oh, he's also working on his skills Yeah, in working, the game. Yeah. In the game, he's working. Say hi. Hey. What's up, gang? Cooking up. We're cooking up.